20. Hello, Nathan! Hello! Hello po! Okay-okay na siya, guys. Wala na siya. May sipon-sipon pa naman siya, pero hindi na siya sinusumpong sa gabi na... Mami, aaway ako dyan. Babak ko. Uy, nagsusumpong, guys, so... Please, Mama. Ayan, hindi na siya yung inuubo. Apon! Amos! Say, Nga-apo siya ngayon. Si Chloe kasama niya, bumabala. Nandito yung mga bata nanonood ng YouTube. Ano na, 5 o'clock na, guys. Ang ulan. Ayan, oh. Ooh. Maulan. Presko-presko naman. Buksan ko yung bintana para magpalit ng hangin. And hindi masyadong mainip si Nathan kahit hindi siya lumabas. Sigla naman umulan. Kaya nakaka-relax ang ulan, di ba? Ako nare-relax ako sa ulan. Pero wag naman yung buong araw uulan. Hindi rin maganda. Uy! Uy, paa mo! Ay! Nilabas mo naman yung paa doon. Huwag may lalabas paa mo doon, ha? Dirty, oh. Tingnan mo. Dirty. Huwag may lalabas yung paa mo doon. Ayan. So, siya nagmi-merienda. Ako mag-snack ako. Si Daddy Ariel nyo umalis. Pumunta ng City Hall, nilakad yung mga business permit namin kasi last day, January 31, ganon. So, pag hindi mo nagawa yung business permit mo, maano ka, mape-penaltyhan ka. So, nilakad niya. Kaninang umaga pa siya umalis, mga 7:30. Hanggang ngayon, wala pa si Daddy kasi nasa 4,000 daw ang pila. Eh, nasa 3,800 pa lang yung bilang nung nag-text siya ng alas 4. 4,300 yung pila. Sobrang nare-relax ako, guys. Pa ako naduduyan. Stress-free. Gusto ko talaga ang rainy season. So, ayan. Nagtipla ako ng iced coffee. Tsaka gulay-gulay si Mami Yuki. Yun yung aking snack ngayon. Para naman medyo healthy tayo. Hindi puro unhealthy food. So, ito. Ayan. Sarap. Tapos, ang sarap ng dressing na nabili ko sa SNR. Wala pa siyang 300. Ang sarap-sarap niya. Madalas ko pa rin siya nakikita. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung dressing na yon. Sobrang sulit. Tapos, meron tayong iced coffee. Ayan, Nescafe lang yan. Halagang sa East Shete. Meron na tayo pa iced coffee. Ayan, tipid-tipid din kapag may time. Tapos nag-edit-edit ako, pero tinigil ko muna siya para makakain si Mami Yuki. Tapos gamit ko yung sando ni Daddy Ariel niyo. Kasi mainit. Mainitan ako kagabi, kaya yan yung ginamit ko. Ayan, kain tayo, guys. Kain! Ano lang nilagay ko dito? Apple, pepino, century tuna, tapos egg, tsaka romaine. Tsaka cream cheese. Naglagay ako ng cream cheese para maubos na siya kasi binuksan ko na. So, kain tayo. Dapat na nalagyan ko mais eh. Ano na ako? Pero wala na. Opo, sige po. Inom kayo ng water sa baba. Tapos daw siya kumain ng apple. Kanina, binibigyan ko siya ng apple. Sabi niya, Mami, kanina kumain na ako ng apple eh. Sabi ko, okay lang yung kahit ka ulit apple. Sarap. Kain. Kagabi, guys, hindi ko na natiis. Tinikman ko na yung gray ham na gawa ko. Ang sarap-sarap, guys. Sobra. Ngayon na ako natuwa na masarap kinalabasan ng gray ham ko. Sabi ko nga sa inyo eh, pang second time po palang gumawa ng gray ham. Kasi yung first time ko gumawa, palpak, hindi ko na siya inulit. Pero ngayon, ang sarap-sarap niya. Panood ko lang sa YouTube, sinundan ko lang. Sulit. Hindi ganun katamis. Pwedeng-pwedeng pang merienda met maya. Hindi naman mayat maya. I mean, nakakain ka ng ulam na hindi mo gusto or parang naumay ka, malansa, pwede kang tumikim na pa dalaw-dalaw kutsara. Ngayon si Nita, miyak na naman siya. Wawa naman si Daddy Ariel yun, nabutan na ng ulam. Hapon. Si Daddy Ariel yun, ginawan ko siya.
Nagay ko sa rep. Si Ate Gina, ito din yung merienda niya. Kain naman ako, guys. Ito. Coffee. Mayroon na lang, guys, ha? 1 hour later. Kaya, guys, update. Anong oras na? 8:30 na. Si Daddy, wala pa din siya. Sobrang natagalan siya sa paglakad ng business permit namin. Ang laki ng binayaran daw ni Daddy sa business permit namin. Sa 20 plus daw yung binayaran niya. Gulat siya. So, ngayon, nakatapos na ako ng isang video. Nakapag-edit na ako yung gold vlog yun or yung pagbili namin ng gold sa Umpin. So, magsusumikap pa si Mami Yuki nyo. Magsisipag isa pa. Mag-edit pa ako ng isa pa. So, sinisave ko na lang siya. Ngayon, baba muna tayo. Kasi, bibigyan ko yung mga kapatid ko ng Graham na ginawa natin kagabi. So, tignan natin kung na-form ba siya ng maayos. Kasi kagabi, ingay ng mga bata, nung kinain ko siya, matigas pa yung guys, yung pinaka-biscuit niya. Eh, di ba masarap kapag yung soft-soft siya? So, kapag matigas pa din siya, sa susunod ang gagawin ko, parang ibababad ko siya or ididip ko yung biscuit sa milk para pag-melt siya at mas masarap. Tingnan nyo, alis na alis tong batang to. Lola? No, umuulan anak, umuulan sa labas. Kagagaling mo nga lang eh. Lagi ganyan yung get up niya. Nakapangalis, nakarubber shoes. Si Ate Chloe, Si Ate Chloe, okay na. Buti nga. Okay na po sila eh. Thank you, Papa Jesus. Si Ate Yumi, excuse me. Excuse me. Si Ate Yumi, ayan, kumakain na siya. Ayan po yung ulam namin. Sperry. Binabad ko na karan. So, ito na yung Graham. Ayan. Binalik ko na siya sa plastic kasi wala naman takip to. Para hindi din siya mangamoy sa ref. I mean, kung may maamoy yung ref. Hey, nagvo-vlog si Mami. Quiet. Kunya, amoy sibuyas, whatever. Hindi siya maano dyan. So, bibigyan ko ng half yung mga kapatid ko. So, yan guys. Na siya. Sa ref ko lang siya nilagay. Hindi sa freezer. Para hindi naman siya tumigas. So, bigyan natin ng half. Ayun, parang na siya, guys. Feeling ko, ha? Hindi na yung yung malutong ba? Tama. Ano bang tamang term doon? Basta malambot na siya. Siguro nasipsip na yung mga condensed dyan. So, ikat natin pa ng ganyan para hindi naman masira. Ang sarap niya, ha? Kagabi, nung natikman ko, ang sarap-sarap niya. Ayan. Pag talagang, magugustuhan nila, lagi ako gagawa nito, kahit okasyon. Yan, oh. Wow, guys. See? Sumato, Chloe? Oh, sige. Bigyan kita. Patingin na si Ate Chloe. Wow. Hindi niya talaga matitikman pa yan. Ngayon lang ako gumawa niyan. Wow, nag-set na talaga siya. So, ayan, bibigyan ko na rin yung mga bata. Try nila. Si Ate Chloe, masama na ang tingin. Tapos mamaya, ito yung dessert namin nila. Ate Gina, Daddy Ariel nyo. Si Daddy Ariel nyo kagabi. Tinitiktikan na yan eh. Si Daddy nga may mahilig sa mga ganyan. Wala lang gumagawa. Eh, dati nga sa Graham Balls ko, gusto nila eh. Konti muna kay Kuya Josh. Ito muna, guys. Kasi baka hindi niya magustuhan. Masayang. Yun totoo, baby, ha? Kung masarap ba? Gusto mo ba? Huwag mong pilitin yung sarili mo kung hindi mo bet. Sarap? Biskuit lang naman yan. Condensed, mangga. Di ba may nalagay ka biskuit? Opo. Ayan na yung biskuit. Yung kulay brown. Sarap? So, yun na siya. Laki na ng bawas. Next, si Ate Chloe. Malaki yung share niya kasi alam ko, favorite niya yung mga ganyang klaseng food. Pero first time niya makakatikim. Wait, baby. Ayan, sige. Di ko na-record kagad. Yummy? Okay. Try natin kay Nathan. Baby Nathan. Sarap, ate?
mahilig naman sa ganyan yan. Try, kuya. Try, baby. Ikaw talaga, etos-etos mo ko. Pwede ka taga mag-artist eh. Yummy? Oh, one more pa nga, kung yummy. Sige, one more. Mm. Basta naman natin, man, tamis. Okay. Okay, ate? Okay, sige, kain na kayo. Buhok mo laging naka-aribang ganyan eh. Kasi maano yung buhok niya, guys? Mapino ba? Kaya laging mahirap talian. Masyadong ma-shiny o pino, ganyan. Pino yan. Okay na, okay. Yummy. Hi, Daddy. Welcome home. Welcome back. Wala ka, hindi na ako makakauwi. Grabe, Mia. Alas 7:30, wala ka na sa bahay. Ngayon ka lang umuwi. Saan ka nang galing? Ha? Mamaya, nangapit bahay ka lang, ha? O sumakali, ano? Sumakaliwang bahay. Mami? Ano? Order si Daddy. Ay, pangit ko na. Ano ba yan? Andito lang kasi ako sa kwarto buong maghapon. Dahil nag-edit si Mami Yuki nyo, ang mga bata sa baba, ang gugulo. Gamit ko pa nga yung sando ni Daddy Ariel nyo. Tapos, buong maghapon nag-ulan, no? Start ng 3 o'clock. Ulan na siya ng ulan, walang tigil. Hanggang ngayon, umuulan pa din siya. Sumobra naman yata yung ulan. So, si Daddy Ariel nyo, kauuwi lang niya. Ang daming nangyaring ganap sa kanya. Na, basta mahaba ang pila sa City Hall. Tapos, nagpagawa daw siya sa SM ng kotse niya. Ewan ko kung anong pinagawa niya. Hindi ko masyadong maintindihan. Basta, usapang kotse. Hindi tayo makarelate na mga girls. Tapos, na-discarga yung battery na sasakyan niya. So, kamuntik-muntik na siyang hindi makauwi or makakauwi naman, mag-grab. Ang mangyayari, iiwanan yung sasakyan namin doon. Babalikan niya na lang bukas, ganyan. So, thank you. At may sumagip sa kanya, mga security guard daw doon, nagpa-series daw or nagpa-charge ng battery. Ilan ba yung tawag doon? So, nag-start, tumakbo. So, nakauwi siya. So, thank you sa mga guard po dyan sa SM. Ang babait nila. So, ngayon, mo-order si Daddy ng food. Sa gutom niya na din siguro. Sa stress na inabot niya sa kalye. Uy, ako pa pogi. Ako naman, hindi masama itsura mo. Mukha ka pa rin naman pogi dyan. Haggardness na. So, yung mga bata, naglambing sa daddy nila, pa yellow cab naman daw, pa pizza. Tapos dalawang baguettes, pa ano naman daw, pa fries. Wala pa yung promo. Walang promo? May promo yan. Yung promo lang yung binibili namin kasi yung mga bata, yun lang may kailangan. 500 dalawa. 699 lang. 699, ilan? Tatlo. Anong mga flavor? Yun, order muna kami ng food. Tapos ako hindi pa kumakain kasi nag-request ako kay Daddy Ariel nyo na bilhan ako ng Blake's. Gusto ko kumain ng Blake's. So, ngayon pala ako magdi-dinner. Dahil kanina, di ba, nag-stack ako ng salad. Medyo mabigat sa chan yun ng mga 5:30. So, dinner / midnight snack na kami. So, order muna kami. Sinarado ni Daddy. Pinto, di ako makapagbukas. Tsaka, hindi ko na rin siya matcheck kung makinis ba siya or what kasi naulan. Hey, huwag ka makulit! Tingnan nyo guys, oh, laki na ng sira nito. Oh. Pag pwede na pagagawa ko ulit tong screen ko. Kawawa! Ayan, oh. Kakakot-kot niya yan. Lumaki na ng ganyan yung sira. Tara na. Waiting yung mga bata sa merienda nila. Welcome! Pero, oops! Wait! Later! Wala pa yung pizza natin. Hayaan nyo muna siya dyan. Tingnan daw natin yung kotse daw ni Daddy. Ayan, eto ano to, guys. Blake's, mamaya initing ko siya. Sabi ni Daddy, tingnan daw namin yung sasakyan. Bagong bili mo? Teka, wait lang. Chinelas ka? Ayan, pag pinasok po yung sasakyan namin, masikip na po. Isang ano lang. Oops! Oh, no, wag bubuksan. Kuha nga lang tayong chinelas, guys. Siguro ma-appreciate ko to bukas ng umaga. Pagtuyo na siya. Ang kinis na. Oh, tapos gasgasan nyo, ha? Paglabas nyo. Brand new na yan. Matutuwa si Daddy, oh. Alam nyo mga lalaki, ang kasiyahan. Ah, tama ko. Bagong bili ko. Yung mga laki, ang kasiyahan, kotse. Gulong ka lang ako. Ay, ako, nagpapaninig na sa asawa, gulong. Kung tayo, ginto, guys, sila. Kotse at gulong, masaya na. Ganda nga yung pagkagawa, oh. Mga ano, pambagong-bago nga. Coating yan eh. Coating. Ano, plating yung coating.
Platinum coating daw. Well, sorry, hindi ko alam yung mga ganyang bagay, Mika, at anong ipaliwanag mo. Tingnan nyo. Sa sobrang pagmamahal niya, ipinark ka agad sa loob. Hanggang ilang araw kaya nakapark yan. Kapatunaw eh. Oh, makinis nga siya, no? Parang bagong-bago. Tapos, pasok natin sa balintawak. Papayin na. Magkano pagawa mo niyan? 9.5. Ayan. Baby niya. Baby niya. Kasi first baby niya yan, eh. Pasok na doon. Pasok. Second baby niya pala. Kasi yung pinaka-first baby niya, yung pang-deliver namin sa balintawak. Ayan na yung grab, habang nag-aantay kami. Wawa naman si Kuya Mula. Ayan. Nadutok yung mga bata kahit maulan. Ayan. Alam nyo naman tayo mga girls, ang hilig natin. Ginto, bahay, makeup, sapatos, ganyan. Ang mga asawa naman natin, ang gusto naman, mga kotse, gulong ng kotse. Ayan. Wawa yung ano, no, delivery man. Kahit umuulan, kailangan nila magtrabaho. So sabi ko kay Daddy, magdagdag na lang ng abot. Ang lakas ng ulan, walang tigil ulan, pero kailangan pa rin nila magtrabaho. So ayusin ko muna yung mga food. Initin ko muna yung iba naming food, tapos balikan ko kayo, okay? A few minutes later. Okay, Kuya Josh, sobrang ano niya na. Wow, gutom niya na, guys. So kukunin niya na daw yung pizza niya. Oh, Kuya Josh, ah. Ah, Kuya Josh. Thank you. Bigyan mo si Chloe ng isang slice, ha? Si Chloe gusto din yan. Ayan. Ikaw, gusto mo pizza? Gusto mo pizza? Pizza lang. O may chicken ka naman, 10 pieces, kung ayaw mo mag-pizza. Ayan. Pero gusto ko ng isa. O, di kuha ka. Bigyan mo sila, kuya. Bigyan mo sila. Sige na. Tig-isa daw sila, baby. Okay? Okay. Next time, anak, ha? Kasi mag-isa ka lang naman kakain, eh. O, yan. Sige. Share ka sa kanila. Share. Actually guys, kaya niyang ubusin yan lahat. Eh, hindi ko naman alam, biglang, eto isa lang naman, so okay lang. Eh, biglang nanghingi din si ate, so medyo mabibitin siya konti dyan. Pero okay lang, share na lang. Tapos may fries naman dito sa kanila. Eto, share. Share yung dalawang maliit. Chloe, plato mo, baby. Tapos eto, kay Kuya Josh. Thank you. Wow, welcome, anak. Ito naman kay Ate Yumi. Thank you. Welcome. Ito, yung dalawa, share. Share. Mommy, ketchup. Ketchup, ito po. Wait lang, ha. Ito kay Ate Yumi to. Ito yung favorite niya naman. Ano yung mag-carbonara? Suma? Ito naman, carbonara. Or shrimp carbonara para sa amin ni Daddy Ariel. Kain tayo guys, kain! Ito naman yung kay Mami Yuki nyo. Iinitin ko lang siya sa microwave. Ito ulam ko, guys. Ayan, spare ribs. Hindi pa ako nagdi-dinner. Ito, merienda namin ni Daddy. Hindi, ulamin ko na din yan. Wow, my favorite! Ha, kain tayo, guys. Kain! Kain tayo! Daddy, sobrang tuwa siya sa nagawa sa sasakyan niya. Yes. Yes. Visit na lang ako at na-discard ako niya. Na-discard yung sasakyan niya. Baka kasi may naiwan na ilaw. Or, di ba nga magawa sila, dun nakasaksak sa battery niya. Kaya, mag-discard niya. Ah, wait, kain tayo guys. Sabi ng gwardiya, baka raw dun nang galing yung mga aparato nila. Sama. Sobrang kinikilig ako, guys. Sobrang... Hindi ko pa pwede ibalita sa inyo, pero sobrang... ganda ng 2021 ko. Sa wakas. Sa wakas! Balik, ano, may nagtiwala na kay Mami Yuki nyo. Dad, ano... Mami, daling galing ko daw. Galing na daling? Sa mga susunod, babalita ko sa inyo kasi...
hindi pa siya pwedeng sabihin. Hindi ko alam kasi kung ito mauna kong video or yung isa na gagawin ko. Pero sobrang thank you, Lord. Pinagdasal ko lang siya. Agad-agad sinagot. Galing. Siya talaga yung pinaka ano ko, kakampi ko, kasama ko, kasangga ko, kasama ko sa laban, lahat. Papa Jesus talaga. BFF talaga. So kayo guys, langin na kayo magdasal. Tiwala lang kayo sa kanya. Ibibigay niya sa inyo pag-time nyo na. Tsaka alam talaga ni Papa Jesus na tumatakbo sa ispas ko sa inyo. Lokohin nyo na ang ibang tao, pero siya hindi nyo maluloko. So sa mga may hina pa ang faith dyan sa ano, kine-question si God, wag, laksan nyo pa yung faith nyo sa kanya. Talagang sasagutin niya kayo kapag alam niya yung faith nyo sa kanya, eh talagang 101%. Ah, siya, kain mo tayo guys. Daddy, mama. Kain tayo guys. Ito magsawa. Panghinaan. Si ate yung nag-vlog-vlog na din po yan. Medyo pa ang pinanghinaan yung anak ko. Medyo, alam niyo yun, yung insecurities niya sa sarili niya. Medyo mababa ang self-esteem niya. Na hindi daw siya maganda. Pangit daw siya. Basta masyadong ano, kabaligtaran naman kami. Mana sa ano niya. Siya, manang-mana siya sa tita beba niya. Ganyan na ganyan si Marico. Kapag... Sobrang baba ng self-esteem tsaka tiwala sa sarili. Ako, Diyos ko, yung kabataan ko, ang kapal na mukha ko. Ang lakas ng loob ko. Hindi may kapal na mukha na mabubwisit ka sa kapal na mukha ko. Pero, ang lakas na ng loob ko, daling yung sarili ko. So, paano? Kamay-kamay na tayo. Daddy, tapos na kumain. Kung may matira siyang buto, alam na kay Mami Yuki na yan. Ano ako eh, mangatain ng buto. Gusto kong umangata ng buto. Wow! Hinintay ko talaga si Daddy kasi nag-request ako sa kanya nito. Kain pala kayo, kain! Kaganda! Kasi... Pag ano kasi, pinadeliver ko sa Grab. Sinan nyo? Minsan may kahunatan din ako. Malaki, mahal siya, tapos... May delivery charge, syempre, para naman makakaroon sa pagkain. Eh, since nandun na si Daddy sa SM, sorry, kung bilan niya na ako, nasa 200 plus lang to. 200 plus. 300 na. Ah, 300 na? Mas 380 na nga, kasama yung lalagyan. 380 na daw. Eh, kaya na. Ang dami naman ito, guys. Takal lalaki. Mami ko. Half kilo. Ako, dati kasi 275 lang siya. Kaya nung gagawin, guys, lahat naman nagmamahalan niya, diba? Latim! Kumain tayo. Ang dami rin mo bati sa akin na asap ko daw. Kumain, gala kong kumain. Kaya napapaisip ako na gumawa pa ng more vlog sa kain, taking man ng food, ganyan. Hindi mo ako talaga nagdadalong isip dyan or nagdududa sa mga sinasabi mo. Kahit yung bata pa ako, ang dami nang nagsasabi sa akin, ang sarap ko daw kumain. Diba ma, nanay ko? Nalay ko kasama sa pagkain. Nung nag-asawa ako, na-miss niya ako kasi ako na yung anak niya. Lahat ng trip niyang kainin, kinakain ko din na magana. Asap ko daw, tingnan kumain. Ay, tala. Gutom niya. Ewan ko kung makapag-edit pa ng isang vlog. Ha? Mano ko guys, masinop sa pagkain, I mean, kahit nga buto-buto pa lang, kaya nang sasagano ko siya. Huwag lang may masaya. I love you, mommy. I love you, baby. Landahan lang ha, puno-puno bibig mo na ko. Namumutla na nga nata sa busog, kabusugan nata yan. Sobrang busog na. Landahan lang, anak. Takaw sa ketchup sa kata. Mamaya nga, ano mo, dilaan mo yung anak mo, lawayan mo pa lang. Baka nausog mo. Si Nathan namumutla siya. Baka nakasalubong ng dati, pagod na pagod yung tatay. Sa paa, may sa paa. Si Daddy, may usog kasi yan. Tapos laway niya lang, mawawala.
O kahit nautog ako ng ibang tao, lahuwi niya lang. Nawawala. Niniwala ba kayo sa usog? Totoo yan. Kasi ngayon may usog pang nakakamatay. May usog na nakakamatay. Ako may pasipa ko ng usog na. Huwag mo nang palalang. Parang nakapambaw. Ano mo pakaram na pag-usog? Hindi na masakit siya. Sama sa lahat. I love you, Mommy. I love you. Patay siya. Mami, patay. Try it. Bibig niya. Hindi ako nakapagpalamin ng cook. Sarap at love. Tawa ka ng tawa. Nakabili kasi ako ng cook malilit. Pero hindi ko siya pinalamin. Kasi pag may malamig, walang gagawin yung mga anak ko. Kundi inumin ako, inumin kahit walang okasyon. So wala akong pinapalamin. Ngayon na kailangan ko. Wala. Kasi ako may control naman kami ni Daddy. Minum lang kami pag kailangan. Pag hindi naman hindi. Alaga! So, paano guys? Sabi mo na si Mami Yuki nyo. Ito. Sperrys! Wow! Sobrang sarap nito guys. Kung mapapagawi kayo sa mga SM, or kahit saan na may branch and blade, hindi po sponsored to ha. Binayaran po namin to. Pero sobrang sarap niya. Buffalo wings ang i-order nyo. Tapos garlic ranch, yung dip. So good. Sobrang sulit. Kahit yung ribs nila, kung mahilig kayo sa matamis-tamis, okay din yon. And itong ribs ni Mami Yuki, mukha lang siyang sunog. Pero hindi po. Dahil to sa asukal na nilagay ko, brown sugar or muscovado. Kaya ganyan yung kulay niya, black. Pero ilang beses ko na to na papakita sa video natin, gayahin nyo yung pagtimpla ko. Sobrang sarap. Magugustuhan nyo siya. Tikman nyo na. Kain tayo. Ikaw ba kayo gumawa ng tikman yan? Kaya pala kapag Sarap. Kain tayo guys. Parang sa iba, sa studio mga spreads. Parang gumawa ko ay tura. Sabi niya, bakit daw sa school iba daw lasa, bakit daw lasa, sa mami daw iba. Siyempre. Bakit mami mo pagdating sa kasi niya, anak? Ngayon, kasi sa akin, dapat ang mga girls maulutan ang magluto. Bale na yung lalaki, hindi. Eh tayo ang nanay, tayong asawa. Kailangan maanak natin, mapakain natin, maitan na yung mister natin. Kundi mister natin mga kapitbahay yan. Maanak natin, magiging kawawa, diba? Ako naman, dati nung malit ako, chismosa lang po talaga ako sa kusina. Dahil love ko kumain at chismosa ako sa kusina, natuto akong magluto. So, kahit tinitignan ko na lang siya, kaya panood ko na lang kung saan. Basta gusto ko siyang gawin, nagagawa ko. So yun, mamanchi ka, kain na muna tayo. Many, many minutes later. Tabako na talaga. O na, kain pa more. May natitira pa si Mami Yuki 10 days para kumain na kumain. Ooh, Graham! Nanood kami yung daddy ng Hindu. Kain na kayo. Kain tayo. Saka lumambot na yung biskuit niya. Di ba kanina sinasabi ko matigas? Ngayon malambot na siya. Sarap guys. Nunod kasi ako eh. Mamaya lang ha. A few minutes later. Guys, si Daddy Ariel Dio. Ayaw daw. Pachusi. Pero huwag kayo. Nung sinubuan ko sa niya, sarap na saan na. Kinain niya po lahat. So, sumandok ako ng iba. Yung talaga yung sinandok ko kasi hindi naman may si daddy niyo sa cream cheese. So, ngayon, kumuha ako ng iba. Ayan, tignan niyo. Ang kapal ng feeling, eto, may kasama siyang cream cheese. Pero kinapos sa mangga. O, subo kayo ulit. Tikman niyo. Sarap. Kaya kumapal siya ng ganyan kasi last na siyang ginagawa ko, binuhos ko na lahat doon.